Hi guys! Welcome to my channel. So today, samahan nyo ako magluto tayo ng homemade Jollibee burger steak. Kailangan natin guys ng giniling na baka, depende kung gaano kadami ang lulutuin nyo. Bawang, sibuyas, harina, dinurog na paminta, at asin. Ihalo natin ang sibuyas at ang bawang sa ating giniling na baka. Ilagay ang paminta. Lagyan natin ng harina. At lagyan natin ng asin. Haluin nating mabuti para lumasa ang lahat ng ingredients. Ihulma natin ang mga burger patties. Depende sa dami at depende sa kapal na gusto natin. Mag-init na tayo ng mantika para sa pagpipirituhan ng burger patties. Intayin natin maging medium brown ang mga burger patties. Nandito naman ang mga ingredients kung paano gawin ang ating burger steak gravy. Butter, mushroom in can. Mas maganda kung naka-slice mushroom ang iyong mabibili. Toyo, tubig, harina, nor beef cubes. Depende sa inyo kung isa o dalawang cubes ang inyong ilalagay. At durog na paminta.
Isalang na natin ang ating butter sa kawali. Ilagay ang ating harina. Lagyan natin ng tubig. Haluin lang natin mabuti. At lagyan ng paminta. Ilagay natin ang sliced mushroom. Depende sa inyo kung ilalagay nyo ang sabaw nito. Ako mas prefer kong ilagay para mas lumasa. Lagyan na natin ng toyo para sa kulay nito. Ilagay na natin ang nor beef cubes para magkaroon ng lasa. Pakuluin lang natin ng 1 to 2 minutes. Ito na ang ating final homemade burger steak. Thank you for watching!